Lakbayao Festival. Lakbayao Festival dito sa Tondo, Manila. Live po tayo ngayon. Lakbayao Festival. Live po ito. Brought to you by Ilocano Mata TV. Ayan, may mga benta rin ganito. Dito sa Tondo, Manila. Daming tao. Ang daming tao. Lakbayao Festival brought to you by Ilocano Mata TV. Live dito sa Tondo, Manila. Live dito sa Tondo, Manila. Lakbayao Festival. Panoorin po ng live ang Lakbayao Festival dito sa Tondo, Manila. Lakbayao Festival dito sa Tondo, Manila. Live po tayo ngayon. Brought to you by Ilocano Mata TV. Lakbayao Festival, Tondo, Manila. Dito sa Tondo, Manila, Lakbayao Festival brought to you by Ilocano Mata TV. Panoorin natin ang live ang parada po nito.
Mata TV dito sa Tondo, Maynila. Live po tayo ngayon. Lakbayaw Festival. Live po tayo dito ngayon sa Tondo, Maynila. Lakbayaw Festival. May mga viewers. Oo, tingnan natin dito sa part na to. Ayan. Di ba naharang yung sa, nag-stop kasi yung parada doon sa banda doon. Madami ng tao doon. Kaya dito tayo ngayon, salubungin natin. Salubungin natin yung mismong parada. Tingnan natin kung anong makikita natin dito sa banda rito. Dito sila nang gagaling eh. Oh, so kita ninyo yan. Live po tayo ngayon dito sa Tondo, Maynila. Kaya pala. May perform sila ngayon sir. Pagka nakatapat pala sila sa barangay nila, ayun, tumitigil sila at nagpe-perform. Kaya medyo tumatagal, syempre. Ayan, oh. Kaya makikita ninyo dito, ultimo dito, ang daming tao pa din. Ayan. Brought to you by Lana Mata TV. Live po tayo dito sa Tondo, Maynila. Lakbayaw Festival. Ayan, salamat sa 5 nanonood. Ayan.